Welcome to my channel. Ang gagawin natin ngayon ay ma-mix tayo ng salad ingredients. Kaya, watch this. Piraso lang ano? 25. 25. Nung Pasko, 30. Ngayon, nag-25 na. Ano? Gatas. Kulang? Diba? Titikman na lang. Walang gulaman. Dali lang, dali lang naman yung mamaya. Wala na kalimutang bumili ng gulaman. Pero pwede na rin to. Sarap na to. Tikman ko nga. So, kay Ate Jane, di ka pupunta? Kay Ate Jane? Pupunta ka ron.
Evap na ano lang, yung sunod sa pinakamaliit. Halo mo na yung puno na. Thank you very much. Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye.